Hi guys! Welcome to my vlog, Nora Comeda vlog. Mag-unboxing po kami ngayon ng original BM-800 Conseder microphone with V8 sound card and free headphones. So guys, start na tayo. I-unbox na po natin to. Yan na po. I-unboxing. Hello guys. Yan. Wow. Yan. Tingin ng box. Yan. Harap mo yung box. Ano yan? Kanta yan? Yan. Kanta? Pang ano yan? Kanta yan. Kakanta na si Isha. Wow, yan yung free headphones niya. Yan pala yung sinasabing free headphones. Yan. Ang ganda guys. Wow. Wow, Sony. Free headphones. Ayun yung sinasabing free headphones ni Shopee. Wow. Ganda. Tingin ang box ng headphones. Tingin yung box. Yan. Ano yan ang alsulat? Yan yung box niya. Stereo headphones, MDR, yan. Okay. Wow, gandang kapit ko pa. Yan yung singing live sound card niya. Pa, Wow. gandang kapit ka. Meron siyang ano. Yan. Kasamang ano? Sa cellphone. Charge. Sa Jack cellphone sa niya. cellphone. Gusto pa. USB charger. Pwede ba yung cellphone? Wow. Isa pa. Dalawa. Dalawa siya. Dalawa yung cord na kasama. Tatlo. Tatlo pala guys. Ito na yung B8. Yan na yung V8 niya. Yung sa sound card. Yan yung sound card niya. Ganda. Okay. Ito yung manual niya. Yan, may kasama siyang manual para alam niya kung paano siya Operate. i-operate. Yan. Maya na natin. Yan ang box niya. Yan na yung live broadcast equipment.
Ito yun siyang in-order namin. Yan. Yan yung in-order namin. Original BM-800 Conseder microphone with V8 sound card and free headphones. Yan yung in-order namin sa Shopee. Guys, na-set up na nila, natapos na nila ayusin. Yan. Low, low. Nawala. Nawala sa'yo. Low, low, Nawala. low. Testingin natin ito. Low, low, low. Low, low. Low, low. Mas malakas yan, oh. Yun. Yan. Kesa rito. Pero pag tinagal ko, Hindi na din ako makapag. So guys, yan, natapos na nila i-set up. Guys. Okay na guys. Thank you for low, watching. low, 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 low. Bye guys. Please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Nora Comeda Vlog. Thank you. Bye-bye. See you in my next vlog.